Maya Payabak po, si Claude Tamo po. Ala. Horacio Impirata, laban king COVID-19. O mapamakalulu, ang pamapagmalasakit ay pami. Amin ang miloring kasalanan mi. At mapakumbaba kami lalapit keko, ban manakit kapatawaran ang pombi. Lalapit kami keko, kaniting masipit ang pangangailangan mi. Adon mi keko, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakalakasakitan ke kami, at may kamateno kanida kalataw. Adon mi ngayon keko, imbalikdan mo kaming mitmong lugod, at yachat mege kami ing mga kaulo mong gamat. Itakot mi kinsakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tambayanan loring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat no. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemyo king bansami. Ipanalangin, Lord, rin sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiklangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ro, king pamaglingap karing masakit. Mula paborin mayawa kaniting sakit. Ipanalangin, Lord, ang miyawa no, kumayap na nasanang malalagwa, ingatan mo, Lord, ang lilingap karelo. Pagkalaman mo lang alang hanggang kapainawan, detang mayang unang abye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobrang kaming miyabe-yabe para king ikakayap din sabla, at ban makasahop kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabis kaming alang kasasagulan, kaniting krisis, layon tera na kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalaman na puning kayampunan mo, magsakdal kami magkanlong, o kabanal-banalan na indunin Diyos, mo sana pisawili ing aklis mi keko, king kagulanan mi. Ngunit magkus mo kami ikabos, kinsablang panganib, o maligaya at kanuana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, ipanalangin mo kami. San Jose, San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsud, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patuloy namin Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Luklok tapo. Pagmasisyan tayo po ngayon, in Domingo ng Dibinong Bakalulu. Kabeda rin kay katamang pansariling kayadwanan, kaniting miso. Yabe tala po ka rin kay katamang panalangin, di makatuking intentions. Pasalamat ng Julieta Kanda, Last Tupka. Pasalamat ng Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Engelbert Bondok, Ronald and Agnes Lau and family, Nosawa family, Al and Sel Manalo, special intention, Kapayapan Pilataning Russia at Ukraine, Dietz and Lita David and family, 80th birthday ng Felicidad Lumboy, para king malagwang kapaldana ng Crisbel de Alca, Angel Pajardo, Monica de Leon. At timurin para karing kaladwada ri Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Ponciano, Conrado, Reynaldo, Presentacion, Adela, Ramon, Junior, Fernando Senior, Fernando Junior, at yung sablang kaladwa kong punotoryo.
Talakad tapot makyabe, kendalit tapamuklat. Magandang ngayong galing ni Ginoo, Tuyang yaking kasaya
Kinagyan ng ipampo ng anak, ampo ng banal na Espiritu, Amen. ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng banal na Espiritu, mantabi at kakaingan, At keko antimurin. maya payabak, kakaingan po, Maya payabak kuwa mo. Sita nanginig king kadwa ng Domingo, niting bayong panahon, king kakatang kalendaryong liturgical, king panahon na ning pangasubing Mebye or Easter season. At bala pong kadwan Domingo, ning Easter season, gaganakantaya naman ning piyesta na ning Divine Mercy. Ating mikakapatad, bang abiyabit ang matampangganap kaniting kapag masusyan, sisyan tala pamot pagkalungkutan, din kasalanan tamo, at manyatapang tawad at pakalulu, king apong Ginoo. Lausdop tangin ng yapsing pamanyising kasalanan. Magkumpisal ko, king Diyos, sa may payang tutu, At at kay kapatad, uli may kasala kong binap, king isip, amano at dapat, at niyayaliwang kakulangan. Uling itay panigapuko ka Santa Mariang Kapinamang Birhen, alinsablang Anghel ang Pon Santo, at kay kapatad, king ipanayan ko king Diyos, na ginutang. King Diyos, sa may ipayin tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king Bie Alanganga. Amen.
Manalangin tamo. Oy pangatsubanwa at Diyos ning pakalulu. Emine panintunan ni Jesus, busal ding mete. Uling mabiyaya at making ginuning biye. Iba't karing danum ning kamatayan, babangon mo kaming kayabe na. At babaying pigkalam mong biye karing kaladwami. Palabungan mo karing puso mit kaisipan, ing sinubing me biye apakirakayan mi kang Kristo. At sapan mo kaming sumulong anting kekang balayan, pahinturo king kaganapan ning biye alang hanggang kayabe mo. Itinganadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Makiramdam tapo king amaan mo na ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning dapat daring apostol. Dakal lang tanda at makapagmula lang bage, ring dapat daring apostol, libutad daring tao. Parati lang mititipon, ding sablang talasalpan tayo, king balkon ng Salomon. Alameton mang karingalwang tao, ing mengangas mekyabe karelo, ang yamang mata siya panlalawe karelo, ing mabilog abalen. Makanyan man alang tuknang, ing pangarakaldo, ring sinal pantayo, king Ginoo. Merakal na lang merakal, ding babayi, at lalaking mekyabe karelo. Bunga ning sablang daraptando, ring apostol, ding taong makisakit, makakama, o makadase mo, lulwal dala karing dalan, ban pa maglabas ng Pedro, ang giyangking anino namo, miras ng laring mapilan. Ela mabilang-bilang ding taong manibatan, karing miyayelwang balen, apakalapit Jerusalem. Daraladala ring karelang masakit at ding mapilan, aliptan daring marawak ay espiritu, kinayaplangan. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Munya kayong kapasalamatan king Ginoo, uling mayapyo, ing lugod na alanganga. Ding memalen ning Israel, bustan sabyando, wagas ing lugod na at alananggo. Ding pari ning Diyos, bustan yung sabyando, wagas ing lugod na at alananggo. Din sablang sasambakeyo, bustan yung sabyando, wagas ing lugod na at alananggo. Sikwildang bato, ring manalakad bale, ya naman ing linto, peka masalese, ing Ginoo ya ing mikirapat kaniti, at tuneng makapagmula lang lalawan, itiya ingaldo, tinatag ning Ginoo, sukat tamong tumula at magsaya.
Iligtas mo kaya sana, O Ginoo, iligtas mo kami. Papagtagumpen mo, insablang lakad mi. Itang daratang king lagyuning Ginoo, bendisyonan me sana. Iba't king templo, tanggap yang bendisyon. Ing Ginoo ya ing Diyos, meging magalakaya kaya katamo. Pamamasang iba't, king libruning kapahayagan. Ako iwan, ing kapatad yung kayabe king kaya kayong kasakitan, at king kayarya ng Jesus, at king pamibabata uli na ning pangayabe kang Jesus. Inugsera ko king puluning Patmos, uling penaral ko ing amano ning Diyos, at minye kong patuto tungkol kang Jesus. Aldoning Ginoo kanita, inyang libana ako ning Espiritu, at kagulutan ko, dimdam ke ing masika na siwalang balamo trompeta. Ngana, isulat mo king libro, ing akit mo. Melikit ko banlawan ing magsalita, at ikit kulor ing pitong gintong tumpakang sulu. Makatalakadya libutad dareti, ing metong abalamong lalaking makaimalan makaba, ang gakaring sakong, at ating gintong panaling makababat, king salo na. Inyang ikit ke, miragsako ang ating mete king harap na. Pinatong niya kanako ing wana ng gamat, at ngana. Eka tatakot. Ako ing mumuna at ing katatawlyan. Ako ing mabye. Mete ko, dapat ngeni mabye ko king kapilan paman. Tatalnan ko ing kayupayan king kamatayan, at king tuknangan da ring mete. Inya isulat mo ing akakit mo, ing mapalyaring ngeni, at ing mapalyari king daratang apanawon. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos, talagat taong pamparangalan maya pabalita. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At keko ang timurin. pamamasa king may pabalita, agpang kang sanwan. Ligaya keka o Ginoo.
Kanitang bengi ning aldo mo ring ita, king mo muna ng aldo ning paruminggo. May tipon na ring alagad. Pakakabat na ring pasbul king lugal, anong nula makatipon, uli ning takot da karing Hudyo. Di natang Yesus at tinalakadya busal da nga nakarela. Ing kapayapan manatili kay kayo. Pangasabi na niti, pepakit no karela ring gamat na ating katalinti king ana. Mesaya la ring alagad, panakit da king Gino. Pasibay ng sinabing Yesus karela, ing kapayapan manatili kay kayo. Nung makanano na akong tinubod ng ipa, makanyanda kayo namang tutubod. Pangasabi na niti, pengis nawa na nala at sinabi na, tanggapan niya yung banal espiritu. Nung patawaran nila ring kasalanan ng ninuman, may patawaran na. At ingay patawaran, may patawaran. Dapat ito mas, ing mayawas kambal, may itong karing 12. Alayo, inyang dinatang Yesus. Nya sinabi ra ding aliwang alagad kaya, hikit miying Gino. May kibachi Tomas, hanggang eko akit ding bakas ding pako, karing gamat na. At itagkiling taliri ko, king bakas ding pako. At ing gamat ko, king katalindi king ana, eko maniwala. Pangalabas, ning 8 aldo, makatipon lang pasibay ring alagad, king bale, at kaya diri Tomas. Makakabat na rin pasbul, dapat lino bi Jesus. At tinalakadya po salda, ing kapayapan, manatili kay kayo. Nga ng Jesus karela. At saka na sinabi kang Tomas, laban mo la rin gamat ko, at itagkilme kining taliri mo. Dalame kining gamat mo, at itagkilme king katalindiking angko. Nakamag-alinlangan, maniwala na ka. May kibachi Tomas, Ginoo ko at Diyos ko. Nga ng Jesus kaya, maniwala na ka, huling ikit mo ko. Noon naritang maniwala ka na ako. Bisamat era ako ikit. Ginawa yang dakal at miyaliwa pang mala, Jesus, kingakakit din kayang alagad. Dapat la makasulat kaniting libro. Dating at yung kaniting libro, may sulat la. Ban maniwala kayo king Jesus, ing Kristo, ing anak ng Diyos. At king pamaniwala yu, mikabye kayo, king kapamilatana. Ing mayap ng balita, ng kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo, makirandam tabo king humil. May mga kasama na po tayong mga bata. Balikan lang natin ang tayong mga batang tulad ng mga kasama natin ngayon. Kasi po, ng mga bata pa tayo, mayroon tayong mga narinig sa matatanda na sinasabi sa atin, na pinapaniwala sa atin. Na tayo rin ngayon na magsasabi kung ito'y mga totoo o mga gawa-gawa lamang. Para ano? Para takutin ba tayo? Disiplinahan? O disiplinahin? O ano? Halimbawa po, no? nung bata po ako, pag kumakain ako ng santol, sabi ng mga matatanda, wag mo lunukin ang buto. Tutubo yan sa iyong tiyan. Kaya hindi ko po nilunok yung buto ng santol. Tapos noon, pag iiyak ang isang bata, magpahanggang ngayon, kung minsan meron ako nakikitang ganyan. Pag umiyak yung bata, huwag kang iyak, bibigay kita sa pulis. Oh, yan na yung pulis. At meron pa po, kung minsan sasabihin sa bata, dahil na pag lumayo, huwag kang lalayo, may mumu dyan, may mumu. Ito po bang mga ganyan ngayon? Marami na tayo rito. Mas nasa kusong edad na. Mga totoo ba yan? Pag kinain mo yung santol, nilunok mo yung buto, tutubo sa tiyan mo? Hindi. Pag umiyak ba yung anak mo, talagang bibigay mo sa pulis? Hindi. At pag lumayo ba sa'yo dun sa madilim, talaga bang may mumu doon? Kaya tuloy yung bata, kumisan takot sa dilim kasi tinakot mo nung siya'y bata pa tungkol sa mumu. Actually po, pag lumaki ka na,
Kahit di sasabihin sa iyo kung totoo o hindi, dahil nabubuksan ang ating mga kaisipan, natutuklasan natin na ito yung mga nakakalokang pinapaniwala sa atin na hindi naman totoo. Pag tayo'y nasa age of reason at makikita natin ito, nagiging mapanuri na tayo, na iniisip-isip yung mga bagay-bagay. Hindi na tayo ganun kadaling papaniwalain sa mga bagay-bagay. Hindi na tayo padalos-dalos. Kasi sabi nga ng mga guru natin, ginagamit na natin ang ating mga kukote. Gamitan mo yung kukote mo, mga mestra, no? Mga kupo elementary. Alam niyo, ito po ang ating pagdiriwang ngayon, ang isang pinapaskil sa atin ang pagbasa ay si Tomas. Actually, binigyan siya ng isang adjective. Adjective ba to? Isang paglalarawan sa kanya. Tinawag siyang the doubting Thomas. Si Tomas na mapagduda. Pero ilagay naman po natin ang ating kalagayan sa lugar ni Tomas. Hindi na siya bata. Hindi na siya musmos. Nasa hustong edad na siya. At siguro sa kanyang katayuan, nag-iisip-isip siya sa mga bagay-bagay na sinasabi sa kanya. Hindi ganun siya kadaling maniwala. Gusto niya muna itong saliksikin, suriin. Para makasigurado at titignan ang punot dulo ng mga istorya para malaman lamang ang buong katotohanan. Si Tomas, ang hangarin niya ay malaman lamang ang buong katotohanan. Kaya dito po sa ating ebanghelyo, eto siya, nung unang magpakita ang Panginoon sa mga kasama niyang mga lagad, absent siya. Sa ibang mga Bible scholars, sabi niya, kaya hindi kasama sa mga lagad dito, nagmumukmuk pa siya. Damang-dama pa niya ang kalungkutan at tigati. Sariwang-sariwa pang sakit na dulot ng pagkamatay ng tragic na ending ng buhay ng Panginoon. Kaya ganong nag-elope siya, nag-hibernate. Ganyan naman po tayo kuminsan Pag malungkot tayo, wala tayong ganang makihalubilo. Mas gusto natin ng nag-iisa. Nag-iisip. At malamang dito, hindi lang kalungkutan ang nag-ahari kay Tomas, kundi pinag-isip-isipan niya kung bakit ganyan ang nangyari kay Jesus. Bakit pinatay siya ng ganong karumal-dumal? Kaya marahil gulong-gulo ang kanyang isip. Kaya yon nag-iisa siya. At kawawang Tomas, dahil siya'y parang sinasariling kalungkutan, dahil humiwalay siya, hindi siya kasama sa mga unang nakasaksi sa muling pagkabuhay ng Panginoon. Kaya dito po sa ating ebanghelyo, ayan ang namis niya. Yung first instance na nagpakita si Jesus, ang muling buhay na Panginoon, wala siya. Kaya nung ikwento sa kanya yan ng kanyang mga kasamang alagad, siyempre, siya isang mapanuri. Siya tinitignan ng punot dulo ng mga istorya. Hindi ka agad maniniwala sa mga anumang kwento. Kaya nung sinabi sa kanya, buhay ang Panginoon. Nagpakita siya sa amin. Ilagay naman natin ang ating sitwasyon sa kanya. 2,000 years ago, mayroon na bang namatay na inilibing 3 araw nang nakalibing tapos mabubuhay na uli? Ang hirap paniwalaan. Kaya damang-dama ko ang sitwasyon ni Tomas. Mahirap paniwalaan yan. Kaya sabi niya, hanggat hindi ko mahawakan at ilagay ang aking daliri sa pinagpakuan sa kanya, hindi ako maniniwala. Ang basihan ko diyan, kailangan makita ko muna. Mahawakan ko muna. Doon lang ako maniniwala. Ibig sabihin, gusto niya talagang alamin ang katotohanan. Baka naman itong mga kasama niya mga alagad,
Imagination lang nila yon. No? Baka sa sobrang kalungkutan nila, ano-ano na yung nagagawa ng kanilang malikot na imahinasyon. Kaya si Tomas, hindi muna maniniwala hanggat hindi niya tunay na nakikita ang buong katotohanan. Kaya yun nga po. At alam nyo, mas gusto kong ngayon yun ang bigyan natin ng pansin kay Tomas. Yung maging mapanuri, magsaliksik, wag munang kaagad-agad maniwala. Sa araw na ito, gawin muna nating bida si Tomas na wala namang masama sa pagdududa, wala namang masama sa pag-aalinlangan. Dahil kailangan lamang kuminsan, mag-alinlangan tayo at magduda. Lalo na sa panahong ito na maraming fake news. Lalo na sa panahon natin ngayon na hindi ko akalain na darating ang oras na maraming mga ginagawang istorya na hindi naman totoo. At kung padalos-dalos tayo, pabigla-bigla tayo, tayo rin na magiging biktima ng maling mga istorya. At ang pinapaniwalaan pala natin, kasinungalingan at gawa-gawa lamang ng mga tao. Palapit po ang eleksyon. Hindi gagamit ang mga istoryang ganyan para pagandahin ang image ng isang kandidato o kaya sirain ang imahe ng isang kandidato. Kaya tayong mga mamamayan, kung hindi tayo alisto, baka nakuha na tayo sa istorya ng kasinungalingan at pag may make-up lamang sa mga gusto nilang politikong gustong umangat sa iba o para masira ang kanilang kalaban sa politika. Kaya tungkulin po natin, tulad ni Tomas, na alamin ang punot dulo ng lahat ng buong istorya. Tungkulin natin ang saliksikin at alamin ang katotohanan. Marapat lamang na ang katotohanan ang ipagtanggol natin at ang katotohanan ang paniwalaan natin. Kayo po, naisahan na ba kayo ng mga tao? Napaniwala kayo sa kanilang istorya? Di naman pala totoo? Alam niyo po minsan, sa isang pinanggaling kong parokya, umagang-umaga, mayroong dinala sa akin ng mga taga-baryo, isang estranghero. Maitim, hindi mukhang Pilipino. At kinausap ko po siya kasi nangangailangan daw siya ng tulong. At sa kanyang pagpapakilala, isa siyang Singaporean. Kaya hindi siya marunong mag-Tagalog, mag-Pilipino, English speaking siya. At very fluent sa English. Kinausap ko po siya, sabi niya, iniwanan siya ng kanyang asawang Bisaya. Yung asawa niya, kinuha ng kanyang lahat ng gamit, pati passport. Kasi nag-away sila. At yun, yung misis niya, pumunta ng Bisaya, dala-dala lahat ng gamit niya. Yung mga halagang gamit, yung wallet, pati yung passport. Kaya, nung narinig ko po sa kanya, naawa ako sa kanya. Kasi paano na siya kung estranghero? Hindi makakaalis. Walang panggastos. So sabi ko, so anong gusto mong mangyari? Sana, sa pag-English po niya, puntahan daw niya sa Visayas. Yung misis niya, alam naman niya yung bahay. Kaya lang wala siyang panggastos. Wala siyang pera. Kinuwenta po yung gastos. From barko, to sasakyan, to bus, etc. Umabot ng almost 2,000. Sabi ko, okay na ba? Sige, buuin ko ng 2,000, bigyan kita ng 2,000 para magkita lang kayo ng asawa at makakuha mo yung passport mo. Kaya yun po yung ginawa ko. Alam niyo po, months later, after some months, nabalitaan ko sa aking mga kapatid na pare, pinuntahan din niya yung mga ibang mga pare, kumita, yung Singaporean, at gawa-gawa lang pala mga istorya, at pakalat-kalat lang siya dyan. Alam niyo po yung sakit ng loob ko, hindi yung na 2,000 ako. Ito po yung mga early 2000, matimbang pa yung 2,000. Hindi yung naloko ako, hindi yung perang binigay ko sa kanya, hindi yung 2,000, kundi yung naisahan ako. Naloko ako. Ang laki kong mulala, kaya laking kong tanga, sabi ko sa sarili ko.
Hindi naman kasi muna ako nagtanong-tanong, nag-isip-isip, dire-diretso ako naniwala sa kwento niya. Ganyan pong nangyayari sa atin. Pag maniniwala tayo kagad sa mga istorya, maisahan tayo. At sa darating pong eleksyon, mas malaking kawalan pag tayo naloko. Minsan na akong naniwala sa jet ski para ipaglaban ng Pilipinas. Ititirik ang bandila doon sa China. Ay, sa Scarborough Shoal yata yun. At minsan na rin ako naniwala, in 3 months to 6 months, mawawala ang droga at krimen. Nabudol-budol pala ako. Kayo po, hindi po ba kayo nabudol-budol? Hindi ba kayo naisahan? Kaya, tama si Tomas. Kailangan saliksikin, suriin ng mabuti. Alamin ang punot dulo ng istorya, ang katotohanan. Dahil pag nagkamali tayo, lalo na sa parating na eleksyon, hindi lang tayo ang talo ang buong bayan. Pero mayroon pong pangalawang dapat tignan natin dito. Kasi napakapalad ni Tomas. Dahil pinagdudahan niya na si Jesus ay muling nabuhay, pinagbigyan siya ng Panginoon. Dahil ang gamot lamang sa kanyang pagdududa ay ang pagpapakita ng Panginoon sa kanya. The next Sunday, ayun nga, pinagaling ng Panginoon ang pagdududa ni Tomas. Nagpakita siya muli. At sabi ng Panginoon sa kanya, dito ka, hawakan mo ko. Ilagay mo ang daliri mo dito sa pinagpakuan sa akin. Huwag ka nang mag-alinlangan. Maniwala ka na. Sa palagay niyo po, hinawakan pa ni Tomas ang Panginoon? Sa akin pong pagninilay, hindi na kailangan. Sapat na yung nakita niya. Kaya napasigaw si Tomas, Panginoon ko at Diyos ko. At ito po yung second part na dapat nating huwag kalimutan. Sabi ng Panginoon, ngayon naniniwala ka dahil nakita mo ko. Mapapalad yung mga taong hindi man ako nakita, pero sila'y naniniwala. Tama naman si Tomas. To see is to believe. Pag ang pinag-uusapan, mga pwedeng masuri scientifically, fact checks, no? Yung mga factual, pwede mong suriin yan. No? Pero pagdating sa Panginoon, hindi uubra ang science. Ang uubra dyan ay pananampalataya. Kaya sa usaping Panginoon, hindi akma yung to see is to believe. Sa usaping Panginoon, it's the other way around. To believe is to see. Dahil hindi na ito yung gamit natin, itong mga physical eyes, hindi nitong ating mga ibang senses ang gamit natin para makita at madama ang presensya ng Diyos. Ang ibang gamit natin dyan para sa ating makita at madama ay ang tinatawag nating pananampalataya. It's faith. Faith. Sabi ni St. Paul, faith is a leap in the dark. Ang pananampalataya daw po isang paglundag sa kadiliman. Oo nga naman Pag naniniwala ka hindi ka man nakakasigurado kung anong mangyayari. Pero sa isang naniniwala, paglundag sa kadiliman na alam mong mayroong sasalo sa'yo. Mayroong mag-iingat sa'yo. That's faith. At sa atin din po, ito yung pinapalala sa atin ng Panginoon ngayon. Kung gusto natin siya makita, maranasan, huwag mga mata natin ang gamitin na ito, itong physical eyes. Not yung mahawakan, baka magdarasal ka, Panginoon, pakita ka naman sa akin. Kung paano ka nagpakita kay Saint Faustina Polska, magkaroon ng apparition sa iyo, supernatural event. Hindi yan. Kundi, makikita natin na ang Panginoon ay buhay na buhay sa ating kapaligiran kapag mayroon tayong pananampalataya. We will see Him very much alive sa mga mabubuting nangyayari dito. Sa isang naniniwala, kahit sa mga araw, mga iba't ibang nilikha ng Diyos,
nakikita nila buhay na buhay at tunay na mapagmahal ang Diyos. Kaya ito po yung mahalaga sa atin. No? Sa usaping Diyos, sa usaping Panginoon, hindi tama yung to see is to believe. Kailangan ay, if you want to see, you have to believe. Pag wala sa iyan, hindi mo makikita. Ang matang ginagamit para ang Panginoong Diyos ay makita at madama ay ang mata ng pananampalataya. Samantala, sa atin po, no, kung mayroon tayong mga katanungan, mga malalabo sa ating paniniwala, hindi tayo nagsisimula sa pagdududa, kundi sa pagtatanong lamang. Iba yung nagdududa, iba yung nagtatanong. Kung minsan po, di ba, meron kayong mga bagay-bagay na ginagawa natin sa simbahan na parang hindi nyo naintindihan. Kailan lang po may lumapit sa akin. Ano-ano kasing napapanood sa mga YouTube, nababasa sa internet. Sabi niya, hindi raw dapat magkomunyon sa kamay. Dapat itiretso ng pari yung komunyon sa ating mga dila. Kasi nadidesecrate ang Panginoon sa ating mga kamay. Lalo na kung di naman na-consecrate ang mga kamay nyo. At kaming mga pari lang ang may kapangyarihan para hawakan ang katawan ng Panginoon. So ito po isang nagpalabo sa Kanya. Hindi lahat kayo niyan nagkakasala. Kasi you are receiving the Lord by the hand, not through the tongue. Pero alam niyo po, nagsimula lang naman yan ang communion by the hand. Nung nagkaroon ng mga virus, yung SARS-CoV, at tapos po ngayon, actually, nung SARS-CoV po, nagsimula yung wag mo nang magawakan. Kasi bakit? Pipitikin ba ng Diyos yung virus pag nagkaroon ng virus yung katawan niya? Ulti nga po itong katawan na ito Kung titignan natin ito sa bagay, no? Kung tutusukin mo itong katawan nito, lilitaw ba yung Panginoon? Lalabas ba siya na parang genie? so anyway po, itong the body of Christ, hindi como dumapo sa ating mga kamay, mababawasan ang kanyang kabanalan. Hindi natin pwedeng bawasan ang kabanalan ng Diyos dahil buo na siya. No, kahit anong gawin natin kasalanan, kalokohan, God would always be. Hindi siya magbabago. No? Kaya kahit tinawakan po natin para sa atin, hindi nababawasan ang kanyang kadiyosan. No? Pero bilang paggalang po, dito sa ating tinatanggap. Kaya ang ina-advise po namin bilang paggalang, linisan lang natin ang ating mga kamay. Kuminsan po kasi pag nagpapakomunyon kami, kuminsan napapansin ko, yung palad, mayroong nakalagay na numero. Siguro, numero ng wedding yun. No? Baka naniniwala yung may kamay na pag dumapo yung katawan ni Kristo dito, mananalo sila sa wedding. Kaya may number. Kaya dapat po linisin lang natin. Ito bilang paggalang at buong pagsamba sa Diyos na mababang loob na inayang dumapo sa ating kamay at sa ating tanggapin. Kaya ito po marami tayong kuminsan mga katanungan sa ating mga pinapaniwalaan. Ang kailangan lang ito'y mabigyan ng kaliwanagan, eksplanasyon. Kaya sa inyo, kung mayroon kayong mga tanong sa inyong pananampalataya, sabi nga ng patalastas, huwag mahiyang magtanong, sabi niya. Yan. Kaya pag mayroon po kayong mga katanungan, na gusto niyong bigyan ng kaliwanagan, huwag kayong mahiyang magtanong, lalo na sa aming mga pari. Amen? Amen. So magsitayo po tayong lahat ngayon at ating ihayag ng buo ang ating pananampalataya sa Diyos na ating nagmamahal sa ating lahat. Sabihin natin ng buong lakas ang ating pananampalataya. Sabihin natin, sasalpantaya ko Yung Diyos, ipang may upayang tutu. Yun na lang king banwat yato. At kaya sa Kristo, ang anak ng bugtong aginuta mo. Kaya aglig ng upayanin banal na Espiritu. Ibait kan Santa Maria Birhen.
Pinasalalam ng upayang Ponsyo Pilato, mi pakuking krus, mete at mi kutkut, tinipaya ka ring mete, king katung aldo sinubliang maybe, kay patas siya banwa makalukluk wananin Diyos, igpang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik ka naman keti, ban mukum ka rin mabiyem pong mga mate, sasalpantaya po king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak din santo, king pangapatawad rin kasalanan, king pangasubirang ngeling mete, at king ge langanggo. Amen. Kapayapan kaya kaingan ing pagnasa ng Yesus karing kayang alagad. Adon ta kaya ing pagdala ng kapayapan ing kayang iglesia, aning sablang tao no karin lapaman. Nga tamang makibat, Ginoo, ibiyem mo kaya kami ing kapayapan mo. Ginoo, ibigay mo kaya kami ing kapayapan mo. Ginong Jesus, ibemuing kapayapan mo king kekang iglesia, king sabla ng pamiyayaliwa, bustan mong misan metong yo king kasalpantayanan at lugod, at bustan mong maging kasangkapan nening pamikasundo at kapayapan, busal ding sablang tao at bansa. Panalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, ibigay mo kaya kami ing kapayapan mo. Ginong Jesus, ibigay mo yung kapayapan mo karing sablang magdulap, king katutuan, king kayapan at pamakidamayan, ban atuklasan da iti, keka, kapamilatan da ring makatuklas at malugod keka. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, ibigay mo kaya kami ing kapayapan mo. Ginong Jesus, ibigay mo yung kapayapan mo karing sablang bansa, irap mo rin misasagsagan ang magigerang pangkat, king pamilibayan ang mano, at panintunan ing paralan, ban alutas ing karelang pamisalungatan, king meto nga espiritu ning hustisya, at pamitambayan, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, ibigay mo kaya kami ing kapayapan mo. Ginong Jesus, ibigay mo yung kapayapan mo karing sablang daralan kasakitan, dinan mo lang kasalpantayanan ayating sapat tetagan, mangat babo ring karelang takot at kaplas, at bustan mong talakad kami siping da, anting makidame kakaluguran, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, ibigay mo kaya kami ing kapayapan mo. Ginong Jesus, ibigay mo yung kapayapan mo karing kaya kaming komunidad, dinan mo kayang kamalayan, king pangayat mo busal mi, ban ing kasalpantayanan mi at ing lugod, manatiling susulong, at idake mi ing atsuke kami at ing sarili mi. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, ibigay mo kaya kami ing kapayapan mo. Ngini, adwanta mo po yung sarili tang kapagnasan. O sinubing mebe Ginoo, busan mong miras kaya kami ing kekang tula at kapayapan, king sablang aldo ipagkaloob mo kaya kami. Manatili kang kayabi mi, nginit manggaman kapilan. Amen. At po makasadyang mag-offer, talakad-tanak po. Higit niyain Ginoo, mabiyain Ginoo kapayapan, e kayo payabot na, ning Ginoo kapayapan, e kayo payabot
Manalayan kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan saning Ginuy, tindaon ka rin gamat mo. King kapuri at kaligayan ng kayang lagyu. King kaya katami kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Ginoo, king kapamilatan ng kasalpantayan at binyag, maging bayo king lelangan. Tanggapan mo iting ay ning kaya kang balayan, at idala mo kami king tulang alanganga. Pagkalumiti ka pamilatan ang Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ko ang timoy. yat nayo rin puso yo. Makayat nano King Ginuy. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati, at numang karinoy pa, Diyos king alangang galubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Pupurianda ka, king lubos maragulatula, kanitingal doning Paskwa. Inyang Kristo meging sakripisyo Paskal miya. Iyeng tunay, kordero, aminala ko, king kasalanan ng yato. King kayang kamatayan, sinintang ning kaya kaming kamatayan. King pamanyubli ng mebye, linarin at binalik, king kaya kaming biye. Ulinita kami rin sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya, lantok ng naming babye, kapurian kaya ka. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami madyalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daang kusang loob, king pamaylasad kamatayan, kinuha na yung tinapi at pepasalamat siya kaya ka. Pira sa binyenay ka rin kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga nat kananya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, kaling kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga, minum ko kaniti. Itiing kalis ng kana akong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Dato niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayo ngayon misteryo ng kasalpantayanan. Spirito ingeri, Inong Jesus, datang ka, Inong Jesus, datang ka, maligaya. Inyang inikaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli na may biyan ng anak mo. Darami kaya kay tintinapin ng biyating kalis ng kaligtasan.
Daiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king kaming ansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal na Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yatu, ban may ganap yakin lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman, din kapatid ming pepay nawan at maninayang sabing miye, lalo na na ELC. Ading alwa pang mayang mo na biye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan. Pakaduluan mo kingan. Gaban mo kingang karapat dapat magkamit king bielanganga. Wan kaya ng Maria, imbirhendo ng Diyos. Kambe ng San Jose, akayang esposo. Kaya bering apostol at ding sablang santo. At inupat kimalmong kaburian. King kaya kabaning panabun, puryanta kat paligayan. Kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kayo, ipang mayupayang tutup, kaguming banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Napamintuging amahan tala pangabo sa mibuking banalang turo, natamang yaning mangangas, manalangin. Ikabos mo kami o ginukisablang marog, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawin mi, ban king kasaupanin kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiyag ko kaya kayo. E mo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naninglawen mo yung kasalpantiyanan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman king alanganga. Ing kapayapan ng ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo.
at kegon timurin. May kakapatatangan po, masyata mga impupugayang kapayapan. Kapayapan, kakaingan, kapayapan, kakaingan po. Cordero ning Diyos, aming lalako, king kasalanan, inyat Pakaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, aming lalako, king kasalanan, inyat Pakaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, aming lalako, king kasalanan, inyat Inemuke kami ing kapayapan. Inemuke kami ing Nying malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ning Diyos, sa minalako king kasalanan ning ato. Mantang makakilala at makasadyang tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat siyat kasmi nga mano mo, kumayat na ako. At lunang altoing ilabas, king pamanin tunda maliswas, alayang lamaning kutkutan, lukalin yenelaing kinu. Alleluia, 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 mabiyay Jesus. Alleluia, mabiyay Ginoo. Alleluia, mabiyay Diyos. Alleluia, purihan niya ing Diyos. Alleluia, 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 Alleluia.
Si Claude, tamo po. Panalangin para king halalan. Manalangin tamo, ban kindaratang nga pambansa, ang pong panlungkal halalan, ing tunay ang mag-ari, yo ay ang kaburyanin Diyos, ang mamantabi ka rin sa blang bansa. Abe-abe tamong ipanalangin, iligtas mo kami, Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamatakot, karahasan, ang pong terorismo, Iligtas mo kami, Ginoo. king pamanloko, pamaglaram, ang pong pamagbaluktot, yung katutuan, Iligtas mo kami, Ginoo. king pamagsuhol, kasakiman, ang pong sabuatan, ban makapamirahit, Iligtas mo kami, Ginoo. king kayalang malit, king pamaglinlang, ang pong makitid, apan lalawe, Iligtas mo kami, Ginoo. king pamagbanta, pamanakot, ang pong kapanyiran, ang pamangamano. Iligtas mo kami, Ginoo. Abe-abe at aming ipanalangin, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban in konsensya mi, yaing gawang tunay tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban in kaya panding kay kaldan, ing mangibabo aparasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban in dignidad ng tao, yaing palaging galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banding maluka ang pangmayna, ilarimigit miunang mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamanyese king kalikasan, aliyamila ko pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamisan metong yay mamyedalan, kindaklat ning kapayapan, ang pangkatimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning banalatakot king Diyos at lugod kalupan tao, ing maging tuntunan dari magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo, itamuhan po. Pastol ning kaladwami, ang pantalapagligtas ning meto si Kluban. Yung politika, yung pigkalumo kay kami. Meto nga panagkat, pansunguyo ka rin sabla, ang pondagol king kabanalan. Ang tabayanan mo yung politika king bansami, anti mo yung pamanantabi mo kay kami. Manano na sana ang ipamanantabi mo king politika, para ka rin botante ang pong kandidato. Mamiye parangal king malalagyo mo, at makasawop, bansumulong kami king kabanalan, manggamang king alanganggo. Amen. Luklok ko pa po. At may second collection tamo po para isaw tamo po. Karing kaya katang volunteers, karing PPCRV. Next week na po. Next week na ba yung kaya? May 9, yung kaya katamo pong election. Data pong, sige, second collection. Data pong, meli ko man niya pong Stations of the Cross, kaya parokya tamo itang Wednesday, itang Holy Wednesday, palo ko po 24,000 lang, nung eman 25,000. Data po may biela para gamitan na rin kaya katang volunteers, kaya PPCRV. Anong kulang la pa po reta, so kailangan talang dagdagan karete second collection. Kaya ba't po rin kaya katang chapels, mag-chip in la kanyan. Ayan, magkano pa po yung kulang. Puta pong kapana po na mag-meeting kaya kanini para dinala, kanyaran lang namang kasaupan. Suporta ka rin PPCRV tamo. Ay kaya ba't kadwa na po nito, nung may kiyabe ko po kitang alkansyang bieko-biemo, nung sa Pakino po, pwede no pong i-offer kaniting Easter season po tang simba kayo, pwede pong offer. Pero nung lapapusapak, nung buriyo pasapakan, okay mo yung Easter season, pwede pa pong i-offer kasi ongoing naman po yung programa tamo para ka rin kalulu karing kapaspalad tang kapatid king parokya, then pong babihin nga rin king bieko-biemo ilang gagamitan tamo pong panyaw ng parokya tamo. Okay. At nung sakali pong ko ginawang alkansa niyang Holy Week, pwede ko papuntagal. Gani ko po gawa. At mamaya kayong patang mga di kayo. Kitang altaryo. Di na niya pong donation ini para ka rin katang intelligence sa parishioners kim parokya tamo. At kaya ba't po uling paratang niya po yung piyasa tamo? Incidentally, ini po pa rin kaya katamang 441st foundation anniversary ng parokya. Tama yung aldongay ni April 24. Ano nga tayo po din
attention, uling mas mumunay po yung celebration tamo king Easter celebration, lalo yung Divine Mercy. Pero 441st na po, yung kaya katang parokya, King Aldoiti, April 24. Palakpakan tayo nga pong Ginoo, King. At bukas po mag-umpisa yung kaya katang nobina, bilang kaya katamong pamagsadya para kimparatangtang piyestang Balen, May 4. Bukas po, 5:45, yung nobina, kay ba't po sunod diyang kagading misa. Makanyanyangan po yung schedule tamo, karendara tangayaldo, ding nobina tamo. Pangaras po kayong kapiestan, ding misa tamo, 6:30, 8:30, at 10 o'clock in the morning. Kay ba't po, itang 5 p.m., panimuna na po ng kakatang kaluguran ng Arzobispo Yapondong. Bukas po, kung mag-umpisa ka rin king nobina masses, pero mostly guest priest langan po rin kaya katamong presider karing nobina masses. Then pong young priest, newly ordained tamo, king diocese, ila rin kinumbira tamo. Okay, so dakal po salamat, talakad tana para king tuling panalangin at bendisyon. Manalangin tamo. O lubos may ipayang Diyos, ding sakramento ning kaya kaming pangakabos, ating gapmi, manatili na sa kapilanman karing puso mit kaisipan. Itiyadon miking kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ting ginuman tabi kay kayo. At kay ko ang timur. At bendisyonan ako nga ng Diyos sa may ipayang tuto. Ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu. Amen. Mayari ning kaya katang kapag masusyan, umeta ng luguran at sa iwan ng Diyos, ating kapara tamong tao. Aleluya, aleluya. Salamat, King Diyos. Aleluya, aleluya. Dakal po salamat, may oras, magandang araw. Marami pong salamat sa lahat.